Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, meron po kaming mga iba't ibang klaseng street food po. Yes po, street food. Ito, merong hotdog, merong lumpia, nguyong, ito din sausage. Merong fried pork, bula-bula, fried chicken, ginabot, tsaka fried na shumai. Meron ditong butong mga ka-studio na ito yung sasawa namin. Yes po. Yan, ang sarap nito. So, ang kanin plan namin today ay puso. So, This video mga ka-studio is sponsored and online collaboration with Simple Bisdak. Siya po ay isang Bisaya din po na nasa ibang bansa ngayon na nagmumukbangin po. Bago pa lang po siya na mukbangin rin po. Pero kulang lang niya is ang watching hours. Maraming salamat bye. Simple salamat, Bisdak sir. sa collaboration na ito. Sila din po ay nag-prepare po ng street food po doon. Unlimited sa kanila doon, no? Yung mayroong restaurant doon ba na nag-unlimited ng street food. So, maganda doon yung kinainan nila po. Yes po. So please check out din po natin. At para mas makilala nyo pa siya, magpi-play kami ng short clip niya. At yun na po mga studio, i-like, subscribe at paki-on na din po yung notification bell. Maraming salamat po. Simple Bisdak. Yan mga studio. Bago tayo mag-start kumain, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po. Dito tayo magsisimula sa Ito sa'yo po. Chicharo Bulaklak mo. Ginabot. Yan po. Wow. Sa iyo mong. Thank you po. Dito tayo magsimula. Kain na. Kain po tayo. Kain po tayo. Sawang. Sarap po. Kain tayo, bye. Simple Bisdak. Ngaon ta, sir. Kain po tayo. Kami kayo nani sa puso ang Paris. Yes po. Ganon yung mga subuya ko. Premiere po pala kami ng 7 p.m. at saka kay Simple Bisdak is 7:30 p.m. po. Maraming salamat. Masarap din sa ketchup ha. The best talaga yung Pungko Pungko sa Cebu. Nga unta sa mga gibingaw na Pungko Pungko. Bula-bula. Thank you, Mang.
Para pala itong crispy, bula-bula pa, no? Mm. Maraming salamat talaga Simple Bisdak, no? Sa collaboration na ito. Nguyong. Hindi lang kita ketchup na. Ha? Lami kayo mga kastudyo. Oh. Lami means masarap sa Tagalog. Lumpia. Medyo matagal na din tayo hindi nakapag street food pa, no? Tagal lang. Lumpia, tauge. Maraming salamat po sa lahat ng sumabay sa amin ngayon sa kainan. Opo. Masarap po talaga. Ano yan pa? Naghanda po pala kami dito ng mangga rin po. Lumayar, puso na ito ba? Kinulang ka pa. Dagan ito judan man. Tungat na.
Hmm? Yung tsumay natin pa, hindi pa natin na. Fried siomay po. Maraming salamat po sa lahat ng sumubaybay po sa amin. Sa lahat ng mga subscribers at sa lahat ng mga nag-comment po. Maraming salamat po. Almost 100k subscribers na po tayo. Yes po. Ang sarap ng butong. Mm. Hindi pa. Nakawa na. Fried chicken. Papaabot ng ketchup ah. Thank you. Sobra pong dami ng hinanda namin. Nakuha na siya. Yung pork chop man, hindi ba natin nakain, no? Yan, no? Sure talaga tayo sa kuhan, no? Excuse me po. Ito na lang lettuce pa.
Huwag po natin kalimutang puntahan po si Simple Bisdak. Mm. Maraming salamat po. Medyo masama po yung panahon ngayon. Mm. Ano? Parang uulan po dito sa amin. Sarap. Buko. Buko shake. Para sa akin, pinakamasarap talaga yung chicharong bulaklak. No? Hindi kayo gusto, no? Parang. Daghan kayo salamat. Bye, Simple Bisdak. Dami is butong eh. Ayan mga kastudyo, na dami ko na po nakain. Busog na busog po ako, ang sarap po. Pero hindi kayang ubusin sa dami po. Maraming salamat po, Simple Bisdak. After this video po, puntahan din po natin. Mag-premiere din po siya ng 7:30 PM. Ayan, shoutout po muna ako. Shoutout Mediana Family from Montalban, Rizal. Juan Bidania, Lloyd PH Raagas, Chungli Diagro Lagsilon from Davao City. Hi po. Kyle Bribin Urigay, Sikan Identity, Gail Mendoza, Eat with Team. Oy, ito, mukbanger po yung last na nakulam natin. Shout out bro. Maraming salamat. Shout out team. Puntahan din po natin mga kastudyo. Jiho Bineda from Zamboanga, Sibugay. Raquel Manar P.S. Elix Trinidad from New Zealand. Jamie Rivera from France. Pearl Ayadi from Surigao. Happy birthday Maria Teresa Garcia Ornarstes sa September 15.
Best birthday, Ma'am Tess. Ngayon, no? Ngayon, ma-upload to sa 15 man. So, happy birthday po. MJ Mascardo at Claire Magon. Mary Ann Bacani from Valenzuela City. Friends, Roy B. Marzo Ventura. Gina G. Umihashi from Japan but originally from Guadalupe, Cebu. Hi po, ma'am. Michelle Tingas from CDO. Bibi Ethan Gabriel Magat. Marina Sibal Agkaule. Iwan ko lang kung tama pag bigkas ko nun. Mahirap kasi yung apelido niya ba. Let's Hub from Dubai. Cheryl Bautista. Live in Taiwan. Ito po yung channel niya. Live in Taiwan. Yan Escape. Sheila May Galiendo from Davao City. Hello po. Dinafi Victoria and Ronald Mujado from Olongapo City. Mami Imiat Carion from Talisay. Narbais family from Naik, Cavite. Ryan Almusara from Albay. Tapos yung YT niya is Barberong Mukbangers. Hello po. Hello po. Marbinjo Daya from Pampanga. Ribbon Edits from Northern Cebu. Chinli Esperanza. Oser Eats. Akalayin family from Nasipit. Remedios Canlapan from Montreal, Canada. King Gamer from Makati. Sam Vlog 26. Tita Farah. Kami po nag-shoutout mo kasi wala po si Sats ngayon. Adventures of Kipwing from Melbourne, Australia. Ito po, mayroon siyang channel. Shunshun Lianos and PG Quabo from Surigao del Norte and Carlos Su from Netherlands. Hello po. Mary Joy Andes from Santa Rosa, Laguna. Honey Rose Tumaning from Mindanao. Roselyn Ayong from Liluan. Hilin Madrid. Calbolito Tourist Vlog. Ito po, mayroong channel po. Shirley Mingo from Canada. Axel Munato. At ang last po, Kudi Mapa. Ito po, mayroong channel po. Ito na po lahat mga ka-studio. Huwag po natin kalimutan po na puntahan po natin si Simple Bisdak. Maraming salamat po sa panood for this episode. Sana po nag-enjoy kayo po. Sinsa na po hindi namin naubos kasi sobrang dami din namin po. So, bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye. Thanks for watching.